puso. Ganda naman siya. Tapos natin. Ito yung haba ng hita. Kasungaw, kasungaw yung titi. Ayun, no? Malaki ah. Aba, ito rin lagman, ha? Gumagamit ata ng Titan yun ah. Hindi rin titi, nagmamag... Ayun, ako, pumusukaw ng sukaw, eh. Oo. Oo. Parang ulupong. Hindi pa galit siya, no? Kasungaw na sukaw yung titi, ha? Ayun na, ayun. Ayan na naman yung titi, oh. Alam kong pa'y nakasusungaw, oh. Yan, pag naging babae, ako magbabayad sa'yo. Sabi ko sa'yo. Okay naman siya. Ayan. Okay. Hanggang last week of May, pwede. Pero tingin ko mga second to third week ang due date natin.